Binagay po sa half mast sa mga watawat sa Maynila bilang pakikidalamhati sa pagpanaw ni Dolphy. Tubong tundo ang hari ng komedya na kilala raw na napakabait at palabati sa mga kapitbahay. Narito ang report ni JP Soriano. Sa tundo, ipinanganak at tumaki si Dolphy. Kalaunan, nangupahan ng kanyang pamilya sa bahay na ito sa Hermosa Street sa Gagalangin noong 1957. Ay, napakabait. Eh, paano hindi sabihing mabait? Pagkagaling sa trabaho, papanin siya itas. Lalabas na, makipagkwento, alis naman. At hanggang ngayon, nasa tundo pa ang ilang apo ng Comedy King tulad ni Roel Quizon. Kwento ni Roel, sinuportahan daw siya ng kanyang lolo nang minsang lumahok sa isang talent search. Siya yung nagsabi sa akin, oh, sumali ka pala sa contest, hindi siya nasabi sa akin. Tapos yun nga, sobrang supportan siya, supportive. Siyempre, ayun yung talent mo, pag-usahan mo, magdasal ka lagi. Lagi niya akong nakikita, nagpapasalamat, dinadala ko si Roel, pinakikita ko. Talagang taong napakabait. Maging sa mga paborito niyang tambayan tulad sa bake shop na ito sa Bocobo Street sa Maynila, hindi raw nakastang celebrity ang Comedy King. Kuya na nga ang turing sa kanya ni Milagros dahil laging matalik na kaibigan ni Dolphy ang kanya mga magulang. Napakabait na tao. Mas higit pa siya sa kamag-anak. Misa nag-uusap kami pero sa kanya ko lang misa sinasabi ang problema ko pero namimiss ko siya. Yun lang. Ang hindi ko lang makalimutan, sinabi niya, mahal daw niya yung parents ko. Kuro pa ba yan ang gison? Dahil sa Maynila lumaki at nagsimula ang karera ng hari ng komedya, ipinag-utos ng pamahalang lungsod na ilagay sa half mast ang mga watawat bilang pakikidalamhati sa pagpanaw ng anak ng tundo na nagpasaya sa buong bansa. Para sa Unang Balita, JP Soriano reporting.